see, 'cause I think I do want you next to me. Ang daming kainan. Thank you. 59. Sabi pa wine. Good morning, guys. Itas ko lang tong blind. Eight pa lang, guys. 8 o'clock. Andito yung mga bata. Say good morning. Good morning, Baba. Ayan, magre-ready na rin sila. Kasi, where you going, boys? Mom's daddy and Yeah. Who's gonna play? Paul and Leslie. It's Essence. Okay, good morning. Get ready. You have to have a shower. And, tawag... no, you're not having a shower. We already had last night, remember? Yes. Okay. No, we're going to Tita Ray's. She can have Ano na ako, maasikaso na muna ako, guys. Kasi alis kami ni Ray's mag-meet kami sa baba. Wait, She can kuya. have a little shower. No, we already had a shower last night. Gusto ni kuya ipa-shower siya. Oh! You can play with my football. You wanna have a little shower? Okay, a little shower. Kuya, remove her clothes. So yan, mag-asikaso muna ako kasi kami ni Ray's, mag-meet kami sa baba kasi nga hindi pwede pumunta dito si Ray's sa room namin kasi yung key nila hanggang dun lang sa floor nila. Tapos ako naman, hindi ako pwede pumunta sa floor nila kahit nasa baba namin sila kasi yung key ko ay para lang dito sa level 13. So, mag-meet kami sa baba. Yes, that's for the dirty bag. Good job, Zach. So, mag-meet kami sa baba. Yan siya, nakaligo na siya. Naligo na to kagabi. Huh? Yan, nakibihis na ako. And, ang suot ko ay white na turtleneck and then scarf. And, susutin ko rin tong, etong coat kasi sobrang lamig sa labas. Then, hindi ko alam kung ang susutin ko sapatos ay etong semi-boots na light brown from Naturalizer. Ayan. Mahaba kasi yung lakaran namin ni Ray's. Pero comfortable naman to. Nailakad ko na to. Ayan. Siguro na lang ako. Mag-sneakers na lang ako. Etong Adidas na white. Kasi very comfy to. As in, sa mga lakaran. So, siguro eto na lang, no? So, yan na lang siguro. Eto na lang sutin natin. Ayan, baba na kami. Imit namin si Ray's. Tsaka si Dan. Sumama na yung boys. Akala ko ako lang yung bababa, tapos dadalhin ko yung susi, tapos ipasa ko kay Dan para makakyat siya dito. Andito na siya. Good morning, guys. Sabi ko na, uy, may chika sa ako. Kaya yung outfit niya, for power color. Yan? Go, Team Tito Dan. Zach, show me your hat. Team Tito Dan siya eh. Si Kuya Team Daddy. Ayan. Iiwan na namin sila, guys. Kasi iba naman yung kanilang ganap. Ayan. Where you going, Han? Good luck, honey. Good luck? Where? Are you coming with us? We don't know what we're gonna do. You don't know yet. Hindi pa nila alam kung anong gagawin nila. So, sama na lang sila sa amin. Ako mag-bread top ako. Gusto ko ayan. Malapit lang to sa this is good. There's a lot inside, Han. Hot dog. This is good. Oh, that. You want that, Kuya? Okay, si Kuya gusto niya yan. Dog's over there. The mom's over there. That one. Wait, I'm gonna get this one first, Kuya. Sige naman. You know those ones? That's up to you. Try that one. And what do you want, Kuya? A hot dog, over there. This one? Yeah. 2 please. This is two already, Kuya. Yeah, there's two already. There's already. See? I'm gonna get hot dog. I'm not sure. Thank you. Okay, let's go, Kuya. Yan, kakain na si Kuya sa street. Let me know how is it, Kuya, ha? Kuya, how is it? Good. You like it? Kuya, you're really cute with your outfit, Kuya. Ang puti-puti mo lalo. So, si Jan yan yung kinuha niya. Oh.
Yung ham, cheese, and tomato. Tapos na silang kumain. Hindi naman si Kuya tsaka si Holly. Oh. Kanina pa silang ganyan. Oh. Naglalambing siya sa kuya niya. Oh. Iwahiwalay kasi ang ganap namin today. Eh. Sila naglalambing at si Dan at saka si Nagre-wrestling si Sidan kanina tsaka si Sak nagre-wrestling. Ayun oh. Ayun na naman si Sak oh. Salubungan niya. Wrestlingin niya. Ang pahalayo naman ni Sak. Sak! Wala ka ng energy. Tingnan mo ha. Ayun si Sak oh. Oh, Sak! Watch where you go. Ano, wala na energy. Wala nang energy. Wala ka ng energy. Kanina pa si ngayon ginagawa. Ayan yung sa... Patulad sa akin? Ay, hindi ko nakita. Thunders talaga. Outfitan niya. Diyan, oh, diba? Diyan kami sasakay, oh. Mamaya. Ubusin lang namin to. Maaga pa naman. What time is it? Ready, bye. Careful. Good luck, Dan. Di na namin dadalhin yung bag ni Holly kasi ayaw niyang dalhin. So sila, Kuya, akit pa sila sa room eh. Bago sila alis. Ayan si Kuya. Kuya, turn. Yeah. Hinahag niya ng daddy niya kasi alis na sila daddy niya. Dala sila sa room yata muna. Say bye. Good luck. Good luck, Sak. Good luck. Good luck din, Sak. Si Sak, hindi ko alam. Ito. Good luck, Bobo. Good luck, ha. Nagpapaalam na kayo sa aming mga mahal. Kuya, good luck. Ayan, sakay na kami ng tram. Mag Louis Vuitton bang unahin natin at saka siya na. Magtitingin lang naman kami doon, guys. Baba. Diyan ka na, Day. Dito ka, Papa. Opo, ikaw, Baba. Yay! Nandito na kami, guys, sa unahin namin yung Dior. Ayan. Diyan muna tayo. Kasi ito yung una na madadaanan namin. So, dito muna tayo. Tingin-tingin lang ba? Window shopping. May customer po sila doon. Dito tayo sa Dior, guys. Paligtad naman yung bata. Size 41. Yeah, this is my size, Papa. Maybe they have your size too. So I want some shoes. Do you want shoes? Ang ganda niya, guys. Of course you do. Nakalabas na kami doon sa Dior. Gustong-gusto ko yung sinukat ko na white na shoes. Pero sabi ko, marami pa kami pupuntahan. So sabi ko, titingin muna kami. Kasi yun yung first stop namin eh. Sa Dior. Tapos ngayon, punta kami ng Gucci. Kasi yung gusto ko talaga, sneaker na Gucci. Pero, itry ko pa rin. Kasi gusto ko talaga yun. Yung kanina, yung nakita nyo. Come on, Baba. Dito tayo sa Gucci. Dito na tayo sa loob ng Gucci. Hindi ko alam kung pwede mag-film dito. Pero ayan, nag-sneak si Holly. Ito yung gusto ko na Gucci na. Try this one. This is 36. Yeah. Ito kasi 37. Medyo malaki. Sila ang size nung aking gustong sneakers. Ito ang ganda. Sexy niya sa paa. Look, Dad. Ayan diba? Ayan, meron silang complimentary drinks. May water tsaka juice. Here, Baba. Baba, Like it? Baba, come here. So, dito na in-spray yung sample ng perfume. So, ilagay na lang doon sa buhok ni Holly. Is it pretty? You like it? Oh, thank you. Yan. Hindi siya soap. Hindi. Hurry up, Papa. Finish it. Come on, we're going. Ayan, tapos na kami dito sa Gucci. Come on. Put it there now. Uy. Put it back. Yeah, finish. Ayan, buti maaga kami. Ang haba na ng pila dito sa Gucci. Ayan. Ayan, dyan na tayo sa Louis Vuitton. Yan yung next natin. Come on.
A bit chilly here. Come on. Ito yung building ng Louis Vuitton, guys. Ayan. Pasok tayo dito. Oh. Come on, good girl. Oh, you can? Okay. Sit there then. Sit there, Baba. Sit. Behave, okay? Behave. Sit down. Ganda. Mag-on. I like it. What's your name? What's your name? Ganda siya. Ayan, lumabas na kami sa Louis Vuitton. Wala. Nabuti na lang para walang damage. Si Race gustong-gusto niya yung white shoes kaso malaki sa kanya. Yun yung pinaka, oh no, sa kids siya pwede. Kasi yun na yung smallest size nila. Yung sinukat ni Race. Makikita nyo yun sa vlog niya. Sinukat niya yun. So ngayon, saan naman tayo dito kami guys, oh, hinahanap namin yung Chanel. Punta dyan. Hindi dyan. Hinahanap namin yung Chanel. Buti na lang ang kasama namin, oh. Hindi pa umiyak. Come on, Baba. Binigyan ko lang siyang TikTok. Pakanta-kanta lang siya, oh. Hindi namin makita yung yung Chanel. YSL. Dito tayo sa... So, dito yung mga ibang mga luxury na mix ba. May Celine. Ayan. Okay. Go in. Go in, Baba. Meron silang Balenciaga dito. Ang cute naman. Ang liit. Oh, crossbody nga. Cute. Yeah. Is that your favorite color? What color is it? Purple. Okay, sit down there, okay? Okay. Ang cute, no? Look! What color? Oh my God, it's so pretty! Show me. Oh my God, so cute. Oh, you don't? No. It's a little Balenciaga bag. No, we're not gonna buy it up, Baba. You're too young for this. There's a couple here that bags. No. No. Baba, let me see. Oh, hello. How about if you do it this way? I'll show you. Oh. Look at you. Oh, it matches her nails. Wow. Let me see. Cute. Look at the mirror. Wow. I guess she likes it. You like it? Huh? You have to work. You have to work, Baba. Look at the foot. Look Wow. at the toes. Oh, well. Pose, Baba. Can I say come on? Yeah, I know. Pose, Baba, pose. Okay, pose like this. Okay. She knows. Wow. Selfie. Model, Baba. Wow. Good. So, gustong-gusto to ni Holly. O, ilalagay niya na yung TikTok niya. I-try natin to. Si Manolo. Malaki to sa pero malaki to. 36 kasi ako. Maganda siya. Huh? No, thank you. Alis dyan, Baba. Alis ka dyan. Alis, Baba. I'm looking. I can't see my shoes. See? You like it? Alis dyan, Baba, oh. Ito kanina, 37. Ito, ano to? 36. I-try natin to. 36. Red. Ay, ang cute! Look at this. Oh. Actually, yung low. Yung low? Maganda. Parang ko gusto nga. Eh, maganda naman talaga siya. Ay, maganda siya, oh. Yeah. Maganda talaga to. Gusto ko siya. Kaso ang mahal niya, guys. Si Manolo Blahnik. Ayan, oh. Gusto ko siya. Kaso 1.7. Saan naman ako pupunta? Ayan.
Ang ganda, no? Ayan, labas na tayo dito kay Manong Harold. Harold. Kita niyo? Ayan. Marami din sila na iba-ibang, iba-ibang designers yung carry nila. Dinadala ng shop nila. YSL. Tapos, ano pa ba? Marami, di ba? Balenciaga, meron sila. Dito tayo. Tingin tayo dito sa Fendi. Gusto mo? Oo. Tingnan natin. Come on, Baba. Come on, let's go. Tayo sa Fendi. Baba. I-try natin itong. Ayan. Try natin yung Fendi na slide. Ito yung slide. Tapos ito yung isa. Pa-cross siya. 37 ito. Pero tama lang. 36 kasi ako. Ito, 37. Baba. Baba, excuse me. Cute din, no? Ito ay sa akin ng babae ito yung Fendi na sling bag na maliit. Ayan, oh. Kasi katerno ng 1.2 yata. 1.2 ba to? 1.4. 1.2? Meron lang daw sila isang size sa isang design. So, ganito. Ito na lang yung nag-iisang size. Bagong labas to for this season daw. What's that, Baba? Yeah. It actually feels a lot. Wow. Let me see Holly. Holly, look at mommy. Look at wow. Baba, look at me. Look at me. Look at me. Oh, she's so cute. Oh, careful. Come on. Ayan, lumabas na kayo sa Fendi. Wala naman kayong nabili doon. Nagtingin lang kami. Ayan, ang haba pa rin ng pila sa Gucci, oh. Ang dami na ng tao. Buti na lang tapos na kami. Gustong-gusto niya mag-press, oh. Ayan, maghanap na kami ng makakainan. And toilet. Nagmamadali si Kuya, oh. Ang cute ng... Ayan, andito na naman yung... Itong green na ano ba? Ayan. Di ba kanina naghanap kayo ng toilet. Tapos ngayon papunta na kami sa dadalhin ako ni Race dun sa Little Ramen. Yung pinupuntahan lagi nila ni Dan pag nandito sila sa Melbourne. Masarap daw kasi dun talagang authentic na Japanese talaga siya. Pero ayan, umuulan na guys. As in. Basta nakapag ano talaga. Oo. Ayan. Ayan, H&M. Akala ko ba kakain muna tayo na. Kasi yung papunta kasi dun sa Little Ramen, makikita mo na yung ayan, H&M. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan yung H&M. Mamaya tayo dyan pupunta. Hanapin muna natin yung Little Ramen. Yes, Baba, it's raining, Baba. Be careful, ha? It's slippery. We're almost there. So, lakad-lakad muna tayo sa ulan, guys. Sama kayo sa amin. Oo. Yung lang siya, kung sa Bicol, through Tagiste. Sa inyo, ano yan? Taligsik sa Bisaya. Tabigsik? Taligsik. Taligsik. Di ba? Sorry na. Sa amin, nakita na namin yung Little Ramen Bar. Ayan. Ayan siya. Open. Ayan. Akala kasi niya, sarado. Ayan, open siya. Ayan, dito tayo guys. Oh. Pasok, Baba. Ayan, nakupo na tayo guys. Dito na tayo sa Little Ramen Bar. Si Race kasi, sabi ni Race, lahat naman masarap. Hindi ko alam kung anong gusto ko kasi gutom na gutom ako guys. Mag-order ako ng seaweed salad. Ayan oh. Okay. Sure ka, dami na nito. Ramen, hindi ko naubos. Hindi mo naubos ang ramen. Hindi niya rin naubos ang ramen. Seaweed, tapos na kay Holly, itong Yosha dumplings, tapos ito yung side natin, seaweed. And cashew. Naghihintay na lang kami ng food. 10 minutes, sabi. 10 minutes yung gyoza. Yosha. Yosha pala yun, guys. Yosha. Gyosha. Akala ko Yosha. So yeah, hintayin lang natin. The lady Baba? Thank you. Gonna be ouchy because naglagay kang tiger balm. Efficacy oil. Efficacy oil.
Ayan na yung dumplings. No, that's it, Papa. Gusto niya ng mushi. Hindi namin ko ng mushi. Ah, the purple one, Tita Ray. The mushi. This one? That one? Ah, mushi. Ito pala. Akala ko yan. Ito pala yung cake na gusto niya. Yeah, I will open, Baba. Ramen na yung inumin namin. May mabaho guys yung na hindi ko lang kaya ang kaya ng aking naglagay kami ng something yung parang white flour. You should ask what's that? It's nice. There's no rice, Baba. Naghanap si Oli ng rice. Mommy, I've been to like Grabe, nakakawala siyang gana. Because you always ask us to like Sarap. I guess that's really an outfit. Ang sarap ng seaweed. How would you like that's a bubble tea like really? Uwi na lang natin ito. Hindi siya hygienic. Hindi siya mabaho. Sobrang mabaho talaga. Mom. You guys went to the July place? I didn't even have it. Did anyone get any Did anyone get it? Anyone see waiting it? Good job. Thank you. Maybe I'll get it myself. Yeah, wait, Papa. I'm just gonna open this. Wait, Papa. Oh, yeah, yes, baby. Wait a second. Saan yung baso natin? Nandun yung Nandito. Ito daw. Visit ang bato talaga to. Baliktad yung straw mo. Tama. Baliktad yung straw. Coffee cooking bar right there. No, not one. Cut, dapat cut. Wow, one. Guys, tapos na kami na hindi pa dapat tapos. Sorry. Tatapusin na namin kasi sobrang bahok ng naamoy namin. Eto, tingnan nyo, ang dami pa. Mauubos ko yan, ha? Pero hindi ko na talaga kaya kasi habang sumusubo ka yung, alam mo yung kanal? Alam mo yung kanal, tapos parang may tain na sumasayo. Tapos, ayan na naman. Naglagay na kami ng tiger balm. Tapos sabi, tinanong ko yung babae niya. Tapos sabi ko, where's that smells coming from? Tapos sabi niya, dito daw. Sa kusina. Gusto niya kaming lumipat doon. Tingnan niyo naman, punta kami doon si Sige. Nandito pa sila sa may kusina. Malapit. Ayan, diyan sila nang minuto. Tapos ang baho talaga. Okay lang sana ang baho na, alam mo yun? Pero yung baho sa kanila, para siyang kanal. Di mas, ayun, ang dami po. Ang sarap pa naman ng seaweed. Pero in fairness sa seaweed, nakain ko siya yung masyadong, yung parang mas nakain ko kaysa noodles. Babayad kami na hindi naman namin naubos. Masarap sana. Kinaga na ni Ray si si Holly. Ayan. Nabusog ka? Okay naman. Nabusog. Gusto ko sana siyang ubusin kasi. As in, mauubos mo yun? Ang laki naman. Pero kaya ko yun. Hindi pa nga yung kalahati, diba? Kunti lang yun. Yung ako talaga, hindi talaga. Tapos doon lang talaga
talaga sa side namin kasi doon sa sa malapit sa may pintuan, hindi naman talaga siya mabaho. Tama yung babae sa kusina daw pero sabi ni Race, di ba doon naman kayo pumapwesto ni Dan? Hindi naman mabaho. Dito na kami sa guys, sa H&M. Ayan. Pasok tayo dito. Tingnan tayo ng coat. Ayan, $89.99 siya. Ang laki dito sa H&M. Baba, andun na si Holly. Baba, come on. Baba, let's go. Come on. Come on. Alright. Ayan o, ang cute din nito oh. Malapit na kasi mag-summer. Ayan, ang ganda oh. Ay, ang ganda ng kulay. Race, ang ganda oh. Ay, ang cute. Gusto ko. Oh, ang ganda. Napaka-silky. So, ang ganda. Yun yung bata, oh. Guys, ang ganda nito. Tingnan nyo, oh. Ang cute ng print. Tapos yung partner niya, ayan. Meron akong ganito. Ganitong style. Nung nagbali kami, may ganyan ako. Tinatali siyang ganyan, oh. Ang cute partner siya. Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Ayan. Pagod na po siya. Sobrang hindi niya na kaya kasi kanina pa talaga kami. Gusto niya nang umuwi. Pero hindi naman, at least hindi siya umiiyak. Ganyan lang siya, oh. Ang cute ng mga pangbata, oh. Sa H&M pa rin kami, guys. Kanina pa kami dito. Dito naman kami sa mga pangbata. May nakita yung bata. Who's that? Is Elsa, you want this? Manners? Okay. That's mine? Yes. So this is Elsa or Lollipop? Elsa. Okay, that's your Elsa. Okay. Now, that's enough. You have Elsa. There's Elsa. Last minute, may nahanap si Tita Riz para sa kanya, oh. Elsang Andes. Thank you. Here, Baba. You gonna say? Let's go hold that one. Come on, Baba. Baba, come on. And tapos na kayo dito sa H&M. Punta naman kami sa Uniqlo. Pasok tayo dito sa Uniqlo, guys. Ayan. Ando na yung dalaw. Nauna na. Hoy, bukas ka. Ayaw niyang pagbuksan. Kumuha ko nitong, isa nito. Yung Heat Tech na leggings. Tapos isa nito. Small nito. Extra small. Ang kinuha ko kasi mas malaki yung, yung small nila eh. Doon, no? Malaki yung small. So, extra small nito. Sabi ko kay Race, kasi mayroong matanda na very sweet. Sabi ko, sana kami ni Jan ganyan. Sabi ni Race, si Jan nga, parang shopping tayo lagi nasa labas. Nagba-vitamin. Yes, baby. Okay. I-try ko to, guys, kasi gusto kong bumili nito. Okay, guys. Oh, wow, you got a lot. $8. Okay, put it back. Put it back there. You get $8. That's $25. Gusto niya siya magbayad. You gonna, your $8? Binibigyan niyo yung $25. Thank you. Let's swap. Ayan, pasok tayo dito sa David Jones. Tapos na tayo sa Uniqlo. Dito naman tayo. Baba, come on. Okay, come on. Ang daming sale dito, guys. Oh. Ayan. Naka 50% off. Eto. Ayan. And eto yung, Balmain. Ganda din. Ano na lang siya? 346 mahal to eh. 346 na lang. Ito, para siyang Balenciaga. Ayan, Versace on the floor nga, sabi ni Ray. Ang dami. A few moments later. Kawawa naman ang baby namin. Oh, look na siya, guys. Sobrang napagod na talaga siya. Oh. Hindi niya na kinaya. Nakita na sila ng daddy niya. Oh. Talo yung team ni Jan, guys. Sobrang, kulelat, no? 60 points yung lamang. 10 goals. Hi, Han!
How are you? Great? Ayan, papakita niya yung binili niya. Andes! How about the other one? How about the other one? Siya na nag-hold. Nag-hold na siya dito. Go, show daddy. Wow! Put in the bag, Baba. Parang tagal yung di nagkita, ha? Ayan. Magdi-dinner na kami, guys. Nagpabook na sila dito sa pub. Ayan, dito. Waterside dito. Let's go. Ayan, kinuna na ako ni Jan ng drink. Ito yung lemon lime and bitters. No, you can't because this is for big people. You are little. No, Baba, you have your own drink. A little bit, huh? Do you think we'll make it to the egg? That's it. How is it? Good. Good. Garlic bread. Let's try the pressure. Sa kanya chicken burger. Let's got some. Ito gusto mo to, oh. Ayaw ni Jan i-try yung ano. Yeah, but it's a duck. Is it? Duck? The beef. Ayan, duck. Kaya no. Duck. Ayaw ni Jan. Yeah. Ayaw ni... Hindi kasi si Jan, ano, adventures sa pagkain. Ayan, yan yung kanya. Yan ang kilala niya pagkain. And yung mga butter steak din, yeah. Zachary steak and Kuya steak as well. Yeah, they've got gravy on them. Yeah. Okay, wait, Baba. Thank you. Mine. Thank you. That's sa akin. Anything else you've ordered? Yeah, we're good, I think. Are we good, huh? I'm gonna share with her. Ito yung akin, guys. Ito yung porterhouse steak. Well done yung, ano sa akin, well done talaga. Tapos ayan, meron silang lettuce and gravy and chips. Ayan guys, balik na kami sa aming... Oh my gosh, ang lamig! Nilalamig siya. Sobrang lamig talaga. Kumukulong! Balik na kami sa aming apartment. Oo, apartment. Yung Ang pinakamataas lamig! na building Ang dyan. asan yan? Eto to? Hindi. Hindi yan. Hindi yan. Mayroon nandun. Mamaya, pakita ko sa inyo. Nakita nyo ng kagabi. Guys, dito na kami sa bahay. Sa apartment namin. Dito sila nanonood muna ng footy bago bumaba sa kanilang apartment. So let's close the vlog, Baba. Close the vlog. Shout out. Shout out to Mary. So yun na guys yung vlog for today. Wait. Ayan. Sobrang pagod yung araw na to, right? Eto, okay to, right? Walang kapaguran. Tingnan mo, nag-lap siya sa David Jones for 15 minutes. 15 minutes na Now, good night. Grabe na, oh. Over na siya. Grabe siya. Mama, what are you doing? Play-Doh. Okay, guys. Good night. Thank you. Good night. Please subscribe. See you on our next. Bye. Shout out to Mary. Shout out. Support her, Mary. Ang swerte talaga nito. Press up. Wait.